po, magandang hapon sa inyo lahat. At ito po kami ngayon sa Police Christian God's Crusade. At ito kami sa Israel. At deliver namin dito sa Banawa Central. Nag-live po ulit. Sana ngayon sa live po. At pupunta na kami guys. Deliver dito sa
siya, Ma'am Celsi. Kamotor ni si Cebuano Rider.
Ay, hello po. Nandito na kami sa Banawa Centrale. At shout out nga pala kang Charis Vitor. Ma'am Idol, salamat sa panonood sa live ko. Si Buano Rider at si Chelsea 774. Hi, gaunsa ka? Nag-live po ako, Ma'am Idol, sa pagdi-deliver ng pagkain. At maraming salamat sa iyong papanood. At dito na kami mag-ending sa live ko si Buano Rider. Maraming salamat sa inyong panonood. At thank you so much for watching. Bye-bye po sa inyo. Maraming salamat. Charis Vitor at Chelsea 774. Ma'am Idol, salamat kayo sa inyong panonood sa si Buano Live. At dito na ako mag-end sa live ko kasi hatid ko pa ang pagkain sa customer. Maraming po salamat. Bye-bye po sa inyo.